Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Kabanata 1481 Mayabang, mayroon kang mga bayag, nagalit si Tristan. Nang ginamit niya ang pangalan ng pamilya Quinlan, kahit na ang mga prinsipe at masters ay kailangang magbayad sa kanya ng respeto. Ito ang kanyang unang pagkakataon na nakatagpo ng isang mainitan ang ulo tulad ni Harvey. Galit na galit si Tristan, Harvey York. Dahil nais mong mamatay ng napakasama, pagkatapos ay matutupad ko ang iyong mga nais. Ikinalulungkot kita na darating sa mundong ito. Tulad ng labis na kawalang galang si Harvey, hindi mag-isip si Tristan gamit ang kanyang mga koneksyon sa Buckwood upang tapusin si Harvey ng isang beses at para sa lahat. Ang ilang mga social butterfly sa ilang mga distansya na malayo ay napanood si Harvey na may isang hindi kwanais na is na pagnisi. Sa kanilang mga mata, ang isang nagmamayabang na tulad ni Harvey na alam lamang kung paano magkwento na parang bagyo ay wala rin karapatang maglinis ng sapatos para sa mga masters ng mga mayayamang pamilya tulad ni Hugh at Tristan. Sa pag-aaral kung paano magpakitang gilas ngayon, ano ang iniisip niya? hindi na kailangan ni Hugh na makitungo sa kanyang sarili kay Harvey. Kung nais ni Tristan na patayin si Harvey, wala siyang may iwan sa kanya. Ang mga social butterflies ay naniniwala na ang isang malaking palabas ay malapit ng magsimula, kaya tahimik silang nanunood at maghintay. Nagsalita si na Harvey at Tristan sa isang tono na nag-argumento, ngunit natapos pa rin silang nakaupo ng magkasama para sa kapakanan ni Cynthia. Hindi maabala si Harvey tungkol kay Tristan at umupo sa tabi ni Cynthia. Di nagtagal, ang lahat ng mga uri ng masarap na pagkain ay dinala sa lamesa, kasama ang ilang mga kahon ng alak mula sa Gaul. Ang mga alak na ito ay medyo mahal. Agad na inalis ng amoy ng alkohol ng sandaling binuksan ng mga bote. Ngumiti si Hugh, nang hindi nangangailangan sa kanya na gumawa ng anuman, nagdala na si Tristo ng isang pitchel at nagsimulang ibuhos ang lahat ng alak. Mag-aaral pa ako, hindi ako makakainom. Salamat kahit na, senior. Nang ito ay oras ni Cynthia, agad niyang tinanggihan ng alok. Magkakaroon lang ako ng soda. Junior Zimmer, ang aming pagpupulong dito ay kapalaran. Ang mga taong narito ang iyong mga nakatatanda. Sa aming suporta, tiyak na mapapanatili mo ang posisyon mo sa council ng estudyante. Siguro ikaw ay magiging pangulo ng konseho ng mag-aaral balang araw. Pinakitaan ni Tristan si Cynthia ng isang mainit na ekspresyon na parang kapatid siya ni Cynthia. Uminom ka ng soda sa isang malaking okasyon ay sadyang mali lamang. Bukod, ang mga mag-aaral sa unibersidad ay dapat makihalubilo ng higit pa. Ang pag-inom ay panlipo ng etika lamang. Hindi mo sinasabi na wala kang anumang pag-uugali, di ba? Halika, halika, halika. Bigyan ang mga nakatatanda ng ilang paggalang at magkaroon ng isang baso. Malawak na ngumiti si Tristan at pinilit si Cynthia na kuhanin ang baso. Si Cynthia ay nanginginig sa kanyang ulo ng labis. Allergic ako sa alkohol. Hindi talaga ako dapat umiinom. Huwag palayawin ang saya, Cynthia. Bihirang bumalik ang mga nakatatanda pagkatapos ng pagtatapos ng kasiyahan na ito. Tama, hindi bababa sa bigyan ng respeto si Master Baker at Master Tristan. Isa ka rin Panginoong may lupa. Kailangan mo ng suporta mula sa konseho ng mag-aaral kapag ikaw ay maging pangulo sa hinaharap. Hindi ka maaaring maging walang kabuluhan. Nagsimulang magsalita si Eva at ang iba pa, sinusubukan na pilitin si Cynthia na uminom. Ayon sa kanilang mga salita, si Cynthia ay hindi maggalang sa kanilang lahat kung hindi siya umiinom. Ang ekspresyon ni Cynthia ay naging malamig na yellow. Nanatili siyang hindi gumagalaw, pinahigpit ni Hugh ang kanyang mga mata at pagkatapos ay ngumiti. Oh, Cynthia, Galit ka pa ba na nagsabi kami ng kasiyahan sa iyong maliit na kasintahan dati? Pinakawalan ni Cynthia ang isang malakas na ungol. Siyempre ako. Si Hugh ay tumawa. Hindi niya inaasahan na si Cynthia ay magkakaroon ng mga napakahirap na tendensya tulad nito. Ngunit para kay Hugh, ang isang mahirap na biktima ay mas masaya. Pagkatapos ay lumipat siya ng tingin kay Harvey at ngumiti humihingi ako ng paumanhin, Master York. Hindi ako dapat napakalayo dati. Upang ipakita sa iyo ang aking katapatan, magkakaroon ako ng tatlong baso sa aking sarili. Matapos ang talumpati ni Hugh, agad niyang nilagok ang tatlong buong baso ng alak, tumayo siya at itinaas muli ang kanyang baso, nakangiti pa rin. Master York, pinarusahan ko na ang aking sarili. Bakit hindi mo ako sasamahan para uminom? Mahina hong sinabi ni Harvey, yamang si Master Baker ay napakamagalang, dapat din akong uminom. Ngunit alam mo, na alerdi si Cynthia sa alkohol. Huwag nating gawin itong mahirap para sa kanya. Paano ito? Iinom ako kapalit niya. Ako ang kanyang bayaw at kasintahan, pagkatapos ng lahat. Dapat natural para sa akin na uminom para sa kanya. Habang nagsalita si Harvey, nagtaas siya ng isang baso ng alak at tumayo. Nagpalitan ng sulyap sina Hugh at Tristan, at ngumiti. Naglakad si Tristan kay Harvey at sinabi, Master York, madali kang kausap. Mukhang nagkamali kami sa iyo dati. Halika, halika, halika. Magkaroon tayo ng isang toast upang ipakita ang aking paghingi ng tawad. Cheers! Agad na ibinuhos ni Tristan kay Harvey ang isa pang baso ng alak matapos niyang magsalita. Ang ekspresyon ni Cynthia ay nagbago ng walang tigil. Malinaw niyang tinapakan ng binti ni Harvey upang hudyatan siyang huwag sumali. Hindi bobo si Cynthia, alam niya na si Hugh at ang iba pa ay nagbigay ng masamang hangarin kay Harvey. Gayunpaman, hindi gumanti si Harvey sa kanyang pagtapak at sa halip ay sumabog ang pagtawa. Matalino kang tao, Master Tristan. Cheers! Pagkatapos, idinikit ni Harvey ang baso ng alak. Naglakad si Hugh at may isa pang toast. Si Master York ay tulad ng isang prangka na tao. Halika, halika, halika. Ang bawat tao ay may isang toast kasama si Master York. Pinahigpit ni Hugh ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga salita ay magalang, ngunit sa katotohanan na isip niya si Harvey bilang isang tulala. Ang pag-inom sa amin sa isang okasyon na tulad nito. Kapag nalesing ka, magkakaroon kami ng isang daang paraan upang mahulog si Cynthia sa aming mga kamay ng walang gulo. Lahat ng tao ay nagpunta upang magkaroon ng isang toast kasama si Harvey sa ilalim ng kahilingan ni Hugh. Master York, hindi tayo maging magkakaibigan ng walang kaunting salungatan. Cheers! Ang gwapo mo, Master York. Magkaroon tayo ng isang mahusay. Bottoms up! Si Harvey ay hindi naging magalang. Hindi niya tinanggihan ang sinuman at umiinom kasama ang bawat solong tao doon. Brother-in-law, itigil mo ang pag-inom. Magkakaroon ng malaking problema kung patuloy ka. Halos hindi mapigilan ni Cynthia ang kanyang luha sa nakikita niya. Pinilit ni Harvey ang pag-inom, ngunit hindi siya pinansin ni Harvey, na parang lasing na siya upang tumugon. Ngayon, ikinalulungkot ni Cynthia na isama si Harvey bilang isang scapegoat. Ang ekspresyon ni Harvey ay nanatiling pareho nung dumating ang isa pang pag-ikot ng inumin, ngunit ang buong katawan niya ay muling napuno ng alkohol. Ngumiti si Hugh at nagtapo ng isang maingat na pagtingin kay Eva at ang kanyang posse sa mga social butterflies. Agad, lumapit sila kay Harvey habang may hawak na baso ng alak. Master York, dapat kang magbayad sa amin ng ilang paggalang. Halika, magkaroon tayo ng ilang inumin. Nagpalitan ng sulyap si Eva at ang iba pang mga batang babae. Si Cynthia ay hindi sinasadya na tumayo at sumagot, Senior Klein, iinom ako sa iyo. Cynthia, allergic ka sa alkohol. Hindi ka dapat uminom. Bukod, ang iyong bayaw at kasintahan ipinangako na uminom para sa iyo. Ang pinakamahalagang bagay tungkol sa mga kalalakihan ay ang kanilang reputasyon. Hindi na namin ibabalik ang aming salita. Hindi ba tama, Master York? Binigyang diin ni Eva ang kanyang mga salita. Ang mga makukulay na tawa ay sumigaw ng sabay. Tumawa si Harvey, tama si Miss Klein, hindi na maibabalik ng mga kalalakihan ang kanilang salita. Dapat kang umupo, Cynthia. Maaari pa akong uminom. Hinawakan ni na Harvey at Eva ang mga baso, at uminom na parang walang bukas, sa pagtingin sa lasing na ekspresyon ni Harvey. Ang mahaba at manipis na mga mata ni Hugh ay kumitid. Halika, ang mga magagandang bagay ay magkakapares. Magkaroon tayo ng isa pa. Uminom tayo hanggang makita natin ang sikat ng araw. Tama, ngumiti si Harvey at naglagok ng isa pang baso. Ang mas maraming paginom ni Harvey, mas maliwanag ang pulang kulay ng kanyang mukha. Pinanood ni Hugh ang paningin na ito sa isang malamig na pagtawa. Ano ang isang tulala? Napaka jolly pa rin niya kahit na matapos na piliti na ipainom ang labis na alak na ito sa kanyang lalamunan. Batay sa karanasan ni Hugh sa pag-inom, mahuhulog si Harvey pagkatapos ng ilang inumin. Kung hindi mawala ng kalahati ng kanyang habang buhay si Harvey dahil sa sobrang pag-inom, kakailanganin niyang malinis ang kanyang tiyan. Samantala, tinitigan ni Tristan si Hugh sa paghanga. Tulad ng inaasahan mula sa kay Master Baker, na gumagawa ng isang walang kahirap-hirap na tagumpay. Tama siya upang hilahin ang trick na ito sa isang tulala tulad ni Harvey. Kinuha ni Tristan ang isa pang baso ng alak at agad na sumulong. Di nagtagal, ang mga bote ng alak ay agad na naging walang laman. Hinatak ni Cynthia si Harvey at binigkas, brother-in-law, huwag na iinom. Uuwi na tayo, tama, Kayong mga kababaihan ay walang naiintindihan. Sa mga lalaki na umiinom ay wala sa inyong negosyo. Napapikit ang katawa ni Harvey, malabo ang kanyang mga mata. Tumingin siya na parang malapit na siyang mahulog kahit anong minuto. Oo, oo, oo. Tama si Master York. Uuwi na tayo kapag lasing na tayo. Halika, magdala ng mas maraming alak. Ang isa pang buong kahon ng alak ay dinala. Ayon sa plano ni Hugh ang paghahalo ng pula at puting alak ay gagawing mas mabilis ang pagbagsak ni Harvey. Nakakagulat na sapat na, si Harvey ay umiinom pa rin ng isa pang galon ng alak. Kahit na mukhang pasuray-suray na siya anong mang minuto, nakatayo pa rin siya ng tuwid. Patuloy niyang sinamahan si Hugh at ang iba pa na uminom. Si Cynthia ay labis na nababalisa hanggang sa kung saan siya ay nasa gilid ng luha. Patuloy niyang sinisikap na kausapin si Harvey sa sitwasyon, ngunit hindi siya nito pinansin at patuloy na umiinom habang kumikilos pa ring lasing. Di nagtagal, walang laman ang winbox. Ang karamihan ng tao ay nahulog sa patay na katahimikan. Si Hugh at ang natitira ay may kakilakilabot na mga ekspresyon. Nasa kanilang mga upuan, at ang bawat isa sa kanila ay nadama na ang kanilang mga ulo ay umiikot ng walang katapusan. Ang kanilang kamalayan ay lumago labis, at tumingin kay Harvey na may naguguluhan na mga tingin. Nang makita na wala nang nagbubuhos ng higit pang alak, kinuha ni Harvey ang isang bote at lumapit kay Tristan at sa iba pa. Halika, dapat pareho ko kayong frituhin sa dati. Yamang lahat kayo ay napakaraming toast sa akin, dapat ko ring gawin ang pareho sa inyo. Ang tools na ito ay para sa laban na mayroon tayo bago tayo naging magkaibigan. Ito ay para sa akin upang ipakita ang aking paghingi ng tawad. Sinabi ni Harvey, pinupuno ang baso para sa kanyang sarili at lahat na naruroon. Si Hugh, Tristan, at ang natitira ay naiinis. Ipinagpalagay nilang lahat na lasing na si Harvey. Kung hindi, bakit lalapit sila kay Harvey upang uminom ng higit pa? Di nagtagal, nagbago ang kanilang mga ekspresyon, kahit na si Harvey ay gumagalaw sa kaliwa at kanan, na parang malapit na siyang magpasuray-suray kahit anong minuto, hindi siya mukhang nahihilo nang humiling siya ng mas maraming inumin. Matapos ang tatlong buong pag-ikot, naramdaman ni Tristan at ng iba pa na malapit na silang mamatay. Gayunpaman, mukhang maayos pa rin si Harvey, ang mga sulok ng bibig ni Hugh ay kumibot. Karamihan sa mga tao ay tiyak na mahuhulog pagkatapos uminom ng sobrang pulang alak na halo-halong may puting alak. Si Hugh mismo ay maaaring kumuha lamang ng dalawang galon ng alak sa pinakamagaling. Naramdaman niya na lumalaki na ang kanyang dila, at ang kanyang mga salita ay lumubog sa isang hindi maayos na pagbigkas. Hindi tumigil si Harvey at humingi ng isa pang pag-ikot. Sa lalong madaling panahon, hindi lamang ang mga social butterflies, kahit na hindi na mahawakan ni na Tristan at Hugh ang anumang alkohol. Ang kanilang mga katawan ay nagsimulang lumubog ng walang katapusan. Lahat sila ay nahulog sa flat na mesa, hindi na makakabalik muli. Nabigla si Cynthia, napakagaling ng kapatid na lalaki in-law. Pinabagsak niya sa inuman ang lahat sa kanyang sarili. Master Baker, ang isang libong baso ay napakaliit pa rin kapag umiinom kasama ang isang mahal na kaibigan. Halika, magkaroon pa tayo. Walang balak si Harvey na palayain ang mga taong ito. Ang problema ay, lahat sila ay nawala na at wala ng lakas na naiwan. Maaari nilang tanggapin ang alak mula kay Harvey sa tahimik na kalungkutan. Bang! Pagkalipas ng isang inumin, nahulog si Hugh sa sahig. Ang iba ay nahulog din halos sa parehong oras. Si Harvey at Cynthia lamang ang naiwan. Si Harvey ay casual na itinapon ang baso ng alak sa kanyang kamay. Bumalik ang kanyang mukha sa karaniwang expression nito. Brother-in-law, maayos ka. Kinuha mo ang isang dosenang mga ito sa iyong sarili. Nabigla si Cynthia, maaari lang tumawa si Harvey. Magiging maayos pa rin ako kahit na matapos ang ilang higit pang mga pag-ikot. Kaya't nang pumunta ka upang makita ang isang kliyente kasama ang aking kapatid na babae last time, nagpapanggap kang lasing. Kung hindi ako sapat na masigasig, baka ikaw ay may balak at matulog sa kanya. Naaalala ang eksenang iyon, pinahit ni Cynthia ang kanyang mga mata. Nagdilim ang mukha ni Harvey at pinadulas niya ang nuo ni Cynthia. Ano bang pinagsasabi mo? Ako ang iyong brother-in-law. Hindi ba normal na matulog kasama ang iyong kapatid? Hindi ko ito papayagan, kahit ano paman. Nagalit si Cynthia, kumukulo sa galit. Medyo manggugulo ka, walang magawa si Harvey. Tiyak na hindi nahuhulaan ang kanyang hipag. Sige, lumabas ka sa labas at hintayin mo ako. Kailangan ko pa rin harapin ang mga taong ito. Sumang-ayon si Cynthia sa isang ungol at masunurin na lumabas sa kwarto nang umalis si Cynthia, naging malubha ang tingin ni Harvey. Nagpunta siya at itinaas si Hugh. May isang bote ng porselana na walang kulay na likido sa malapit. Tila ang bagay na ito ay ginamit laban sa mabuti at matapat na kababaihan. Ibinuhos ni Harvey ang buong bote sa loob ng bibig ni Hugh. Pagkatapos ay kinuha siya kasama si Tristan bago itapon ang mga ito sa isang kalapit na stall sa banyo. Pagkatapos nito, ikinandado niya ang pintuan ng kwarto mula sa labas. Pagkatapos umalis sa pribadong club, kinuha ni Harvey si Cynthia at bumalik sa Gardens Residence at hiniling na manatili siya doon ng ilang araw, tulad ng tungkol kay Hugh at sa iba pa, walang gaanong nagmalasakit sa kanila si Harvey, kung nagpakita ulit sila, hindi niya iniisip na papatayin sila sa hilagang lalawigan, sa loob ng isang villa sa ilalim ng paana ng Great White Mountain. Ang nangungunang tao ng Taekwondo, si Wallace Park, ay nanirahan dito. Sa pagtingin sa mga mahabang ilog at matataas na bundok ng bansang J, yamabang si Wallace. Kahit na ang mga pinakamasamang lugar ng Country J ay hindi bababa sa isang libong beses na mas mahusay kaysa sa Country H. Pagkatapos lamang, ang mabilis na mga yapak ay umalang ngaw mula sa likuran niya mismo. Ito ang kinatawan ng star chabel na si Peter Lee. Ang kanyang mukha ay parang la bilang isang multo. Sir, masama ito. Ang ekspresyon ni Peter ay kakilakilabot. Ano ang nangyayari? Ang iyong pinakamahusay na alagad at ang aking kinatawan, kasama ang iba pa, lahat ay napatay. Maging ang apat na Heaven King at ang tatlong banal ng Taekwondo. Sir, ang sining ng Taekwondo ay mawawala kung wala kang gagawin tungkol dito. Si Peter ay tumingin ng lubusan. Ang namatay na si Roy Garfield ay walang kahulugan sa kanya. Ang problema ay, kahit na ang tatlong banal ng Taekwondo ay namatay din kasama niya. Walang alinlangan, si Peter ay nahaharap sa isang malaking krisis sa sandaling ito kung hindi siya makagawa ng isang patas na pahayag sa Bansar J sa isang maikling panahon, tiyak na wakasan nila siya. Naguguluhan si Wallace. Mayamaya, -maya, binuo niya ang kanyang sarili at tinanong, alam mo ba kung paano namatay si Mark? Si Mark Duane ang pinakamahusay sa labas ng tatlong banal ng Taekwondo. Siya ang pinakamahusay na alagad ni Wallace, at may halos 60% ng mga kasanayan sa kay Wallace. Maaaring sukatin ni Wallace ang mga kasanayan ng kanilang kalaban sa pamamagitan ng paghusga kung paano namatay si Mark, sumagot si Peter, kakilakilabot ang mukha niya, hindi ako sigurado. Nagpalaganap ng balita ang Buckwood na namatay ang aming mga kalalakihan dahil sa pagsabog ng pipe ng gas. Ginagamit din ng Country Age ang dahilan na ito upang makitungo sa ating embahada. Sumpain Kabanata 1485, sinabi ng gobyerno iyon, pinahigpit ni Wallace ang kanyang mga mata. Oo, tumango si Peter. Tiyak na dapat mong malaman kung sino ang kalaban namin, kung gayon. Siyempre, ito ay isang lalaki na nagngangalang Harvey York. Ayon sa pamilyang Flynn mula sa Hong Kong, ang tunay na pagkakakilanla ni Harvey ay malamang na maging ang nangungunang tao ng South Light, si Prince York mismo. Siya ang kumokontrol sa Sky Corporation. Pinagsama niya ang lahat ng mga ari-arian mula sa pamilyang Yates at Star Chable sa Southlight. At ngayon, naghahanda ang Sky Corporation na mapalista sa merkado. Sumpain siya, nagbago ang tingin ni Wallace at Humangal siya, naisip ko na ang kalaban namin ay isang pambihira, ngunit siya ay isang prinsipe lamang. Tiyak na mahawakan siya ng bansa Jay. Dahil ang gobyerno ay handang masakop siya, gagamitin din namin ang aming mga kapangyarihan upang makipaglaro sa kanya. Nais kong makitungo ka sa kay Prince York at Sky Corporation minsan at para sa lahat. Nais kong hindi mapalista ang Sky Corporation at nais kong mabangkarote si Prince York. Pupunta kami sa Buckwood, sa mga sinabi ni Wallace, ngumisi si Peter, dahil inihayag ito ni Wallace, Maaari na ngayong magamit ni Peter ang lahat ng kanyang kapangyarihan at koneksyon sa Country H ng walang prinsipyo, lumabas si Peter sa labas ng looban at tumawag sa Buckwood. Kumusta, Master Flynn? Kasabay nito, sa Regency Enterprise, si Mandy ay naging abala kamakailan dahil sa mga negosyo at muling pagsasaayos ng mas mataas na pagtaas ng kumpanya. Siya ay dapat na ibigay ang bawat solong gawain sa kanyang solong kamay. Ang ilang mga mahahalagang kliyente ay magagamit lamang sa gabi. Tulad ng malapit na tumawag si Mandy para sa takeaway para sa hapunan, tumunog ang telepono. CEO Zimmer, ang ilang mga panauhin mula sa pamilyang Baker ay nagsabi na nais nilang pag-usapan ang tungkol sa mga detalye tungkol sa mga villa sa Silver Nimbus Mountain Resort. Tinanong nila kung maaari naming hayaan sila. Tumawag ang front desk na may magalang na tono. Inisip ito ni Mandy at sumagot, dalhin sila sa isang restoran sa ibaba at magrenta ng isang kwarto. Ituturing ko sila sa isang pagkain. Narinig ni Mandy ang pag-uusap ni Halsey tungkol sa mga bakers ng San Francisco dati. Habang abala si Halsey na nagtatrabaho sa San Francisco, binanggit niya kay Mandy na maraming mga negosyo sa ilalim ng pangalan ng pamilyang baker. Ligtas na sabihin, ang mga bakers ay mga hari ng San Francisco. Talagang bumili ang bakers ng isang villa sa Silver Nimbus Mountain Resort sa pamamagitan ng kanilang mga mapagkukunan. Hindi mahalaga kung bakit nais nilang makita si Mandy, kailangan pa rin niyang bigyan sila ng respeto. Makalipas ang ilang oras, nagpunta si Mandy sa restoran na sinamahan ng ilang mga bodyguard. Matapos ang nakaraang insidente, madalas siyang kumuha ng ilang mga bodyguard upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Naglakad siya papunta sa pinakadulo na kwarto ng restoran, kung saan ang isang lalaki na may suot na puting suit ay abala sa pagharap sa karaoke. Nang pumasok si Mandy, ang lalaki ay nasa huling liriko na ng kanta. Ang mga babaeng nakapaligid sa kanya ay ginagawa ang kanilang pinakamahirap na pumalakpak para sa kanya. Matapos na matapos ang kanta, lumingon ang lalaki sa tunog ng mga yapak sa likuran niya, at nakita si Mandy. Walang iba siya kundi si Hugh Baker. Kung inang agad ang kanyang mga mata matapos niyang makita si Mandy. Kumuha siya ng isang upuan sa sopa nang walang tigil at inilagay ang isang paa sa itaas ng iba pa. Ikaw ang CEO ng Regency Enterprise, Mandy Zimmer. Ikaw ang nagpapagamot sa amin sa isang pagkain. Tumawa ng mahinahon si Mandy. Kung hindi ka interesado, maayos din yun. Hayaang pag-usapan ng Villa sa halib. Si Hugh ay sumabog sa kanya ng isang kakaibang ngiti. Siyempre kumain kami. Ngunit bago iyon, tawagan si Harvey York at sabihin sa kanya na pumunta dito ngayon.